Okay, magandang hapon sa ating mga ka-amazing. Lalo-lalo mga bisita po natin from Ginubatan Albay, si Madam from DepEd, ang kanyang kapatid po ba o hipag? Hipag, ang dami na raw pinunta nito. Nagkakasakit na yung pati yung tabay, nagkakaroon ng problema, nahirapan ng mas sakit. Yung kanyang tiyan, ganun din. Dami-dami ng problema nito ng kanyang hipag. Kaya mabait ito si Madam. Ito po ay sinamahan na yung kanyang hipag. So, mga taga-Ginubatan po ito. And of course, yung ating pong first diamond at taga-Ginubatan na ngayon po ay daragin niya na. Daragin niya na. Nag-level up na kasi ang Ginubatan daw munisipyo, ang Daraga is soon to be may international airport na ay maging syudad na. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat, aking mga minamahal na mga kababayan, sa aking pong dito po sa ating sa kapuluan ng probinsya ng Albay, sa Bicolandia, sa buong Pilipinas. Ako po, samahan po ninyo kami hanggang alas 6:30 ng gabi. Kami po ay 6:15 lang kasi 15 minutes po ay tatapusin na lang ng mga testimonial kasi nga po ay very busy na kami. Bukas po kasi may big event po kami. Yung christening po ni aming princess, ang precious princess po namin na si Jana Ricien Betito Princina, and also it coincides with the celebration of Anne Betito Princina, and of course my birthday po August 19. Isasama ko na lang, maki-ride on na lang ako kasi mahirap po gumastos diba? Ngayong pandemic po kailangan po medyo tayo sa pagdating sa pera, diba? Tatlong celebrations in one setting. Kuripot masyado si Doc Joey. Pasensya na po kayo. Kasi kailangan maging frugal po tayo at this time of pandemic. Yung pupunta po dyan ay kailangan po mag-face mask po tayo. Protocol po yan at may social distancing po tayo dyan. Pupunta pa naman si Mayor Crisel Lagman Luistro. Pupunta rin po si Mayor Dingy Romano. Pupunta rin po si Mayor John Aguas. So, mga mayor po yan. Alam nila ang protocol. Baka mapagsabihan po tayo. Okay po. So, ngayon po may kasama tayo dito. Dahil nga po siya ay perennial winners ng ating mga pa-contest. At siya po ay talaga nag-full time na. Working at least, alam ba ang oras mo? Alas 8, alas 9, alas 8, 8 to 5. Ilang oras yan? 9 hours ata. 9 to 10 hours a day. Diba? At kaya nga po sila masigasig. Hawak niya ay talaga po siya ay ngayon award din na naman po siya. Kaya nagkaroon po ng oras kasi bukas siya po ay tatanggap ng mga awards kasi 3 po ang awards niya. Ay kaya sinama na natin siya dito para po sumali sa ating talakayan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan Serbisyong Natural. So let's welcome our guest of honor for this afternoon, ang ating first diamond, ang Mega Diamond, kasi parating nananalo ito sa ating yung pa-contest natin na Miss Mega 1 at ngayon po Miss Diamond, kaya Miss Mega Diamond Arlene si Babilonia ng Ginubatan ngayon po from Daraga Albay. Yan, sige, take it away Miss Mega Diamond Arlene, sige na. Hello, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome po dito sa Serbisyong Natural, Kalusugan at Pangkabuhayan. Happy watching po. Yan, happy watching. Ikaw ba sa iyong pagre-resign sa iyong trabaho more than 6 years, ano po ang nakikita ninyong pagkakaiba nung ikaw ay nag-employ ngayon po sarili mo ng negosyo na sabi nga natin, kung pababayaan mo lang na hindi mo gagawin ang iyong mga pangarap sa buhay, hindi mo gagawin ang lahat para ma-achieve ang iyong pangarap sa buhay, ang gagawin mo, ikaw ay tutulong sa ibang tao para ma-achieve nila ang kanilang mga pangarap sa buhay. Alin ba mas maganda? You work out for yourself so that you'll be able to achieve your dreams in life in the future, or you are helping other people to achieve their dreams in life. Ano mas maganda? So, mas maganda po is yung kayo po
tayo mismo ang magtatrabaho para sa ating mga pangarap. Hindi yung hahayaan natin yung ibang tao na tayo ang magtrabaho para sa pangarap nila. So, Okay. mas maganda po na mag full time po tayo dito and then hindi po tayo masyadong nagmamadali. Okay, so yan po ang maganda. Sabi nga natin ay ang pangarap daw sa buhay dito po sa MHC Unilevel ay ma-achieve po natin mga 5 years. Araw-araw ginagawa natin. Marami tayong kinakausap, marami tayong gustong tulungan. Lahat naman po, magtrabaho tayo, magnegosyo tayo, lahat po yan mahirap. Wala pong hindi mahirap lalo ngayon sa pandemic. Ang pinakamahirap po sa lahat, totoo po yan, ang marami kang karamdaman. Mahirap po yan, kahit mayaman ka, marami kang karamdaman. You are lonely. Isa pang mahirap po sa buhay, yung mahirap ang maging mahirap. Di ba? Bakit po naging mahirap? Kasi nga po may kakulangan. Ano pa ang kulang? Maaring kulang sa pagdadasal, kulang sa aksyon with passion. Kaya mo sinasabi ko dito, lahat ang pong gustong sumama dito sa amin sa MHC Unilevel Business Group Program, dapat po more prayers, more actions with passion, di ba? So ngayon, naging Miss Migawan ka for 4 months, na tuloy-tuloy po yan, monthly and quarterly. Ngayon po, Miss Migawan ka na naman for the month of July, at kayo po yung mga awards pa. Ano ba, noong naging full-time ka na since August 1, August 3, kasi nung August 3 nga pala yung August 3 or August 2. 3 yung yung opening ng iyong tinatawag outlet yan po sa Purok 1, Kimantong Daragalbay sa Energia Shell Gasoline Station. Ano nakikita mo? Sa ngayon ba ay mas mabilis mong ma-achieve ang mga pangarap sa buhay o noong ikaw nag-employ lang, nag-employ ka at ikaw ay part-timer lang, part-time ka dito sa ating negosyo at dito po sa ating mga products na Amazing 4 at Migawan. Ano ang mas maganda nakikita mo? So, para sa akin, mas naging po ako kasi kumbaga dati employee ako and then parang hati po talaga yung oras ko. So, hindi talaga makafocus and then masyadong madali. Hindi mo makausap masyado yung client kasi may trabaho ako. So, ngayon, medyo maganda na at least kahit hindi talaga nagmamadali. Nakafocus na tayo dito. So, nakafocus ka na bibigyan mo ng magandang advice nabigyan mo ng magandang focus ang mga customers, ang mga clients at saka yung mga bagong distributors mo, kaya nakikita mo maging mas epektibo po. Mas epektibo, bigyan mo na rin sila ng tarpaulin at saka okay, so para so ngayon po yan, ganun po dapat ang gagawin natin, di ba? So nakapokus na. Pag nakapokus ka, ang effect po niyan ay multiplication. Kung kayo po ay part-time, siguro bago ma-achieve ang mga pangarap mo sa buhay dito, baka mga 10 years, 8 to 10 years. Ngayon po, na kayo ay naka-full-time na, malamang 3 to 5 years, ma-achieve mo na mga pangarap sa buhay. Di ba napakaganda yan, Miss Diamond, Lynn? Okay, so ano po ang mga masasabi mo pa doon sa mga umiinom ng ating Amazing 4 at Migawan? Ano ang mga feedback mo na pwede mo ma-share sa ating mga kababayan? So, wag po kayong mag-stop mag-take ng, halimbawa, or magaling na po kayo, wag po kayong mag-stop mag-take ng kahit Megawan lang po kung hindi na po masyadong kaya natin sa budget, pero wag po natin i-stop. Kagaya po kanina nung tumawag sa akin taga-Eriga Kamsur, nag-take po siya ng 6 months, wala daw pong pagbabago. So, paano magiging, or paano kagagaling kung i-stop mo yon? So, ngayon, tumawag siya, idediretso daw po niya yung pag-take niya kasi medyo lumala yung kondisyon niya. So, kagaya po noon, wag po natin i-stop, diretso lang po natin kaysa magkasakit po tayo. Mahirap po ngayon magkasakit. Yung kasing tumawag sa atin na si Mr. Vargas, ang problema niya lumbar.
Ang lumbar po kasi sa likod po yan, mahirap talaga yan. Sa ngayon daw ay naka-cane siya, halos hindi siya makalakad na maayos. At siya po ay dati na umiinom siya dati noon Amazing Trio, wala pang Amazing for noon, wala pa tayong Mega 1. That was siguro mga 2 or 3 years ago. Ngayon in-stop niya, ngayon nag-worsen, kaya naalala tayo. Ngayon sa pagkaalala sa atin ay anong nangyari, sabi ko sa kanya, subukan mo na itong kasi kulang ang budget. Kasi sila lang ng kanyang mother, ang kanyang mother I think 86 years old. Siya lang na ang kasama. So kako, ang recommendation ko sana Amazing 4, but because of the hardship of money, sabi ko pwede natin umpisa na 1 capsule Mega 1 4 times a day. Sabi niya, Doc Joey, hagilap muna ako ng pera at talagang alam kong magaling ang produkto ninyo, kaya mag-aabil na siya nitong Mega 1. Kasi noon, Amazing Trio. Ang lumbar po kasi talagang mahirap po yan. Kahit ang kanyang problema ay talagang mahirap. Kaya po ay talagang gusto natin matulungan at kaya nga po ay ilang beses din yun na tumawag, nagtitext, lahat-lahat. Okay. So yan po mga ang magandang balita naman natin dahil nga po ito ay through cellphone lang. Pwede tayo yung video call, pwedeng mag-call, pwede po mag-text, pwede pong marami po na kasi ngayong paraan. Kahit may pandemic, hindi kayo makapunta dito, pwede po video call lang, video call, pwede deliver sa inyo ng LBC, wala pong problema. Ang kailangan lang po natin ngayon, kilala naman ninyo si Doc Joey Bitito, wala pa ako na perwisyo, wala pa ako na perwisyo yung tao lalo sa pera. Samantalang tayo hindi ko naman pinagyayabang, kahit pa paano ay tumutulong tayo sa kapwa. Kaya po kung ang pera ninyo ay hindi naman bilyon, ay pwede po ninyo yan ipadala sa akin. I'll assure you 99.99% darating sa inyo ang produkto. Bakit Doc Joe hindi 100%? Hindi pa nangyayari. Pag nangyayari na 100%, di ba? Tama ko, Miss Migawan? Di ba? So ganun po yan. At alam mo naman po ninyo ako, alam yan ni Miss Migawan, pagdating sa pera, hindi nila ako pwedeng subukan. Kasi yan ang aking natutunan sa aking nanay na si Dorotea, na pag pera ng iba, wag na wag mo yung pag-iinteresan. At of course na yan po ay natutunan din natin sa eskwelahan, kaya yung ginagawa natin. Okay. Bigyan ng 2 bucks tapos yung bayad sa pagbalik na lang. Di, isang box na muna para yung para Okay. Pwede naman yon. Yan, okay, di ba? Yan, okay. So, idadagdag na lang. Ilagay mo na nga yan para wala na kayong problema. Si madam naman, teacher naman yan, walang problema yan. Alam mo mga teacher, believe ako dyan, saludo tayo. Kayo nagtuturo ng magandang asal sa ating mga estudyante. Kaya ako po sa totoo lang po ay ako hats off po ako sa mga teachers, na mga dakila, mga bayani po yan ng sambayan ng Pilipino. Kasi yan po ay nagtuturo ng magandang asal, nagtuturo sa ating mga estudyante na tayo maging bayani. Sila po nagsasakripisyo, kaya po karamihan sa kanila mayroong arthritis, mayroong pong high cholesterol, mayroong po minsan kakakain na lang ng nagmamadali, may high blood, may diabetes. Kaya nga po ay tayo naman, ay pag mga teachers ay talagang gusto po natin sila ay maging malusog, maging magaling at humaba po ang buhay. Okay po, so ganun po yan. So no problem yan at tayo naman ay ang natin ay makatulong lang. Alam naman yan ng Panginoon Diyos na tayo ay gustong makatulong sa ating mga kababayan sapagkat sabi ko nga, napakamahal ang mga gamot, napakamahal ang laboratory examination, napakamahal ang hospital at napakamahal din po yung pupunta na wala ng balikan, di ba? So lahat po yan mahal, kaya gusto namin
mabawasan man lamang inyong pag-aalala, di ba? Kung kayo po ay nagpapalaboratory every 3 months, okay, uminom kayo ng Amazing 4, Mega 1, baka po 6 months. So nakatipid po kayo ng 50%. Kung kayo po umiinom na sangkatutak na medisina, gumagastos kayo ng 6,000 a month. Dahil kayo po natulungan nito ay baka 3,000 a month na lang. Baka po kayo na hospital, di ba sa isang taon 100,000 ang gastos ninyo. Baka sa amin ay mawala na yan o baka man magpa-check up kayo, minimal na lang. Di ba? Okay, so ganun po yan ang ating mission and vision dito po sa balat ng lupa. Kaya nga po tayo nagsisikap ng gusto para po matulungan natin ang ating mga kababayan. Sana po ang inyong kapatid, ang inyong kaibigan na si Doc Joy Bitito, ipagdasal din po ninyo ako na laging healthy, laging protected by Lord. At tayo po ay bigyan ng wisdom lalo ng ating Panginoon para po mas marami pa tayong matulungan. Sa akin po, hindi po ako ipokrito na ayaw ko ng pera. Pero yung pera po, nasabi ko nga, smiling money. Anong smiling money? Pinaghihirapan po namin, di ba? At kung sobra-sobra naman po yan, ay tinutulong din po natin. Ayaw kasi ng pera na crying money. Ano pong crying money? Yung you are bleeding other people just to get their money. Ayaw ko po ng ganon. Ang wish natin, yung pera nila, gumaling sila, at later on, marami pang mapagaling, at yung pera nila, later on, ay mabawi nila at kumita pa. Katulad po ni Miss Diamond. Nung pumunta po siya dito ng January 10, ay bumili lang po ito ng isang box na Mega 1 dahil nga sa goiter niya, dahil nga po sa kanyang dysmenorrhea. Kasi ito, na-hospitalize ka na ba sa dysmenorrhea once? Ako ko ma-hospital. Pero na-hospitalize ka na? Sa dysmenorrhea, minsan. Okay. So, ikwento mo ano nangyari nung uminom ka ng Mega 1 dun sa goiter mo at saka dysmenorrhea mo dati na may milipit ka. Ngayon sabi mo nga, dumating na lang yung menstruation mo, parang wala lang. Okay. Nagtaka ka bakit wala nang kasakit-sakit. Ipaliwanag mo sa ating mga kababayan, Miss Diamond Lynn. So, maganda po talaga. Maraming pagbabago ang nangyari sa amin, sa akin. And then, medyo hindi na ako masyadong nag-worried about sa health. Kasi, even sa menstruation ko po, masyadong maganda na yung normal. And then, ngayong month nga, hindi ko alam na may menstruation na ako. Wala talagang sakit akong naranasan. And then, sa mga pinsan ko naman, hindi na sila na hospital. Kasi every month na nagme-menstruation yan, nandun kami sa hospital. Naka-confine. So, nag-worried talaga kami kasi monthly kasi may ang babae, 'di ba, menstruation. So, bakit ba ganon every month na lang ma-hospital sila. So, ngayon, maintaining Mega 1, wala na po talagang hospital, and then wala na kaming masyadong na raranasan na mga sakit. Okay, so yung goiter mo, sabi mo dati nung para nananikip-nikip din ang iyong lalamunan ng dibdib, ngayon wala na rin. Opo, Wala na. So menstruation mo ngayon wala nang dysmenorrhea. So free ka na, hindi ka na ma-hospitalize with God's grace. So mga dalawang pinsan lagi na hospitalized tuwing menstruation, ngayon hindi na rin. Si Lula mo, ipaliwanag mo si Lula mo na iyong nagsanit ang tiyan. Paliwanag mo. Okay. ko sa linya sa Sige, nagsanit ang tiyan kasi iba po ang Bicol nila. So, yun po, nagsanit nga ni inwards, sumakit yung yung tiyan niya. So, nag-take siya ng Mega 1 isa, and then hindi pa daw talaga humupa yung sakit. Nag-take daw ulit siya ng another cup hanggang sa naka 3 cup siya na humupa talaga yung sakit. So, last July 8, akala ko nga hindi siya makakasama sa akin nung awarding din kasi masyado na talaga ako nagtatampo sa kanila kasi more on awarding, wala palagi. And then, may nangyari na naman nung doon sa lolo ko na akala ko hindi na naman makaka-attend kasi akala niya parang nag-arte lang daw yung lolo ko. So, hindi na talaga makabuhat. And then, hanggang sa nag-take naman po ng Mega 1,
Yun po, talagang hindi na talaga yun arte. Yun na po, hanggang nakatake po siya ng 5 cup na Mega One. So, yun po, kaya nakasama sila last July 8 sa akin. So, ngayon, nandun sa bahay. Maintaining na po talaga ang Mega One. Okay, so sa inyo, ikaw, menstruation and goiter. Yung dalawa mong yung pinsan mo si Cherry, dysmenorrhea din, na hospital parate. Sikat asma. Sikat naman asma. Okay, lahat na tulungan. Si Lula mo naman, sumakit ang tiyan, di ba? 2 kapsula lang na ulian. Si Lolo mo naman, sumakit ang likod kasi nga sabi, nanay, nag-tracer, pagod, nainitan kasi si Lolo mo, ilan taon na si Lolo mo? 74. 74 na. So, nung humiga, hindi na makatayo, hindi na makaupo. Akala ni si Tatay Gunding po yan, akala ni Nanay Basyon, baka hindi na talaga makaano. So, ang ginawa ni Nanay, muna ng isang kapsula, no? Pagkatapos, wala pa rin isa uli. Tuloy-tuloy po ito, sunod-sunod. Po, every 30 minutes, sumunod ulit, 3 uli, 3. Pag bandang hapon, hindi pa nakakaroon, pinainom ng 2. Yung nakainom po ng 5, within the day, ay bigla nang nakatayo si tatay na para bang nagdahilan lang. Biruin po ninyo mga kamising. 5 kapsula, hindi po na-hospitalize. Kung dinala po yung sa hospital, kinumpain po yan, ay baka po ilang araw yan, baka masus na 20 mil, 30 mil, 50 mil, di ba? Mapiperwisyo pa kasi ang bahay nila malayo sa hospital, di ba? So, nakita ninyo mga kamising, 5 kapsula sa 50 pesos, member po kayo, 250 lang. 250 naka-recover without hospitalization. Nakita ninyo. Alin po ba mas mahal? 250 pesos o ma-hospital ka nang gagastos ka pinakamababa 10 mil. 10 mil o 30 mil, 20 o 30 mil. Okay, maliwanag. Wala pang istorbo. Nasa bahay lang, pinapainom lang. Okay, maliwanag. So yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kasi kung minsan, ay mahal dyan kay Doc Joey Bitito. Mali. Hindi mahal. Actually nga, pwede maging libre. Pwede pa kayong umasinso pag miyembro kayo. Kasi tinuturuan namin kayo. Pero, anong panuntunan natin? More prayers. Unahin natin si Lord. Di ba? Sa Kanya po lahat ng maganda. Sa Kanya, siya may-ari lahat ng mundong ibabaw. Wag lang po yung masama, sama-sama kasi doon sa ano naman po yan, sa kabila, sa ilalim ng lupa, di ba? Ngayon po, okay, more prayers, more actions, action. Inom ka ng inom, gumaling ka, more actions. Ngayon, kwento mo ng kwento, at least 3 tao, 3 mahalagang tao sa'yo. Di ba? O katulad nito si Madam na teacher, natulungan natin dati, ngayon, yung kanyang hipa, grabe na ang problema. Di ba? So, sinamahan na dito. Kako, Madam, i-ano mo na rin lahat para kako itong sinamahan mo na nag-join dito sa ating kumita ka na rin ng 1,000, di ba? Ako pa nagsasabi kung ako po ay madamot, hindi ko na po gagawin yon. Di ba? 1,000 is 1,000. Sinamahan niya lang ang hipag niya. Ganun po kasi ako. Kasi I'm here, I'm still alive to help people. Ganun po yan. Kaya lahat po sa inyo na umiinom ng ating produkto, lahat po kayo, ito pang sasabihin ko lang po sa inyo, na kayo po ay kayo po ay pwede ko kayo matulungan na umasinso. Pero kailangan po, ang gawin natin dito ay magtulungan tayo. Ang ating pong slogan, more prayers, more action, with passion. Pag passion, nakangiti po tayo. Ganyan, nakangiti tayo. Passionista ka, hindi ka nakasimangot. Kasi pag nakasimangot, parang pagod ka, parang you doesn't want what you are doing. Pero if you are a passionista, you are smiling. Yeah, okay. Okay ba yan na Miss Diamond Len? Pakipaliwanag Miss Diamond Len kasi
tuloy-tuloy ka na kasi ipaliwanag mo yung kanyang yung lugar mo, yung contact number mo para sila ay pupuntahan kayo, mga invite mo mga taga Daraga, taga Albay, taga taga Kamalig, Ginubatan, Sampart Binaba, Sorsogon, yan para matulungan mo. So, available po ang aking product dyan sa Purok Ono, Kimantong, Daraga, Albay. So, ang contact number ko po is 0946-051-9050. So, 0946-051-9050. And then, yung globe ko po is 0927-316-7466. So, 0927-316-7466. So, dyan, iniimbitahan ko po kayong lahat dyan sa Daraga, Kamalig, yung mga malapit po dyan sa Purok Ono, Kimantong, Daraga. Available po lahat ng product natin. So, dyan naman po sa Ginubatan is available naman po dyan kay Ate Adeline Miranda. Ang aking Sapphire. And then po dyan sa Hilmar, mayroon din po dyan si Miss Gold, si Jam. Available din po yung products po dyan. Dyan sa Binagsakan naman po, andyan si Ate Miles, si Ate Ritz. Available din po yung products natin dyan. So, yan. Tuloy-tuloy ka, tuloy-tuloy. So, thank you so much po sa lahat ng mga clients ko or sa ating sa MHC na nagtitiwala po sa atin. Invite mo sila mag-join at saka uminom ng produkto. So, ano ba ini? So, lahat ng na directional lang po ang pag-take ng Amazing 4. Sobrang ganda po. Even yung mga healthy drinks natin, sobrang makakatulong po yun sa inyo. So, and then nagpapasalamat po ako sa MHC sa lahat-lahat ng tulong nyo po sa akin for being Miss Mega One, Miss Diamond dito po since January po ako dito nag-start. Hanggang ngayon sa binigay niyong tiwala sa akin. Maraming salamat po. So this month, hindi ko alam na may mga awards pa pala akong matatanggap. So na-surprise naman ako today. So thank you so much po. So bukas po pala close po ang ating opisina. Dahil po may event po tayo dyan sa Dorotea Resort. So, lahat ng gusto pong mag-attend, welcome po kayo. Basta po, sumunod lang po tayo sa mga protocol. Wear face mask and face shield po. Thank you so much po talaga. And then, advance happy birthday po sa ating founder na si Doc Joey Bitito. Yung gift. Important pero yung gift. Yung gift, wala pang gift. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, sa lahat ng gustong mag-member, gustong gumaling, pumunta lang po kayo dito sa amin at kaya po namin kayong suportahan at tulungan. So, wag na po kayo magdalawang isip na ipagpaliban pa itong opportunity. So, sa lahat ng nag-member na din dati na hindi pa masyadong na-prove nyo talaga para sa sarili ninyo. So, nandito kami to help you na matulungan kayo sa health and then financial. Message mo sa mga listener. Or sa mga message. At yan ay Bips, nagkikirab ako. Pasensya na kayo. So, ano ba ini? So, sa lahat ng members natin, so,
andito yung ano, don't for wish more money. Wish for more wisdom. Don't wish for less problems. Wish for more strength because problems is equals opportunity. Huwag mo i-wish mawala ng problema. Hindi yan mawawala hanggat buhay ka. Hindi yan mawawala. Totoo. You have embraced it. You have to embrace that problems are there. Problems are there because you are alive. And be grateful because you are alive. So, kaya nandito po si Doc para tulungan tayo. So, Yes, sige, tuloy-tuloy tayo. Ang pinaka-importante sa atin, we are here, andito po si Lord Jesus Christ para tayo igabayan. Yan ang pinaka-importante. Tayo po dito ay instrumento lang po ng Panginoon Diyos para marami po kaming matulungan. Yan po ang katotohanan. Ako naman ay pinagdadasal natin lahat yan. Hindi po kami ang magaling, napakagaling po ay ang Panginoon Diyos. Pangalawa po, ginagamit lang instrumento ang ating Amazing 4 at Mega 1, other related products. Kami po dito, mga parang disciples for today, for this new generation, di ba? So, kasi dati ang mga disciples ni Lord, yung pong 12 apostles. Ngayon po, tayo na mismo. Basta ang ginagawa natin, kabutihan ng ating kapwa. Ganun po yan. Okay, maliwanag. Kaya sinasabi ko nga po dito, wala po tayong na baka sabihin ninyo, ginagamit ko si Lord para lang makabinta-binta. Hindi po. Sinasabi ko kasi galing po sa puso ko, hindi galing sa utak. Di ba? Na alam ko po, kasi po ako, sabi ko nga, pinagdaanan ko na rin yan. Yung mga gamot-gamot na yan. Naku, grabe. 2 beses rin ako na-hospitalized dati. Kasi hindi rin ako naniniwala sa mga supplement na yan. Hindi pa ako naniniwala din. Sa totoo lang. Pero nung uminom na po ako ng 6 months, tapos hindi pa gumaling, at pinapainom na naman sa akin, ay ang problema na, yung nagkaroon na ng intestinal problem. Doon lang po ako at siguro sa pagdadasal natin, kaya napunta ako sa isang food supplement na sabi ko nga, wala pang 1 buwan, mayroong magandang nangyari. Di ba? Kaya tinuloy-tuloy ko na po ang food supplement. Sa totoo lang. Okay, maliwanag. So ngayon po yan, sabi ko nga, kung ikaw umiinom ng gamot, 6 months ka na, hindi ka gumagaling, may problema. May kulang. Di ba? Hindi ko sinasabing pangit. Wala pong sinasabi. Kahit sa interview ko, saan radio program, wala ko sinasabi sa gamot na pangit. Okay po yan, lalong-lalo na kung kayo po ay prescribed by a medical doctor, especially kung espesyalista. Okay? Line of, halimbawa, kung ikaw ay may problema sa cardiologist ka dapat pumunta. Di ba? Kung ikaw naman ang problema mo sa panganganak, dapat OB-GYN ka. Dapat ganun po yan, di ba? So, tayo ay andito para tumulong sa kapwa. Okay, kanina nakita mo si Madam, sinamahan na yung hipag niya kasi naawa na po siya. In spite na pagparainom kibulong, grabe na yung arthritis or osteoarthritis. Pagkatapos lagi na sumasakit ang tiyan. Kasi meron po siyang pinainom sa kanyang gamot para sa minimal PTB. Umiinom ng gamot, laging masakit ang tiyan, mas lalo. Kaya po, naisipan niya, dali na dito kasi siya natulungan natin. Okay, maliwanag po. So ito po ang mga magandang obhito natin para po tayo makatulong sa sambayanan. Lalong-lalo na po sa Bicolania because I am a Bicolano, she is a Bicolana, we are Bicolanos, kaya po ang our hearts belong to the Bicolanos, di ba? Di ba? Okay, maliwanag po 'yan. So ito po ang mga sinasabi ko sa inyo na kami po ay andito para tumulong, di ba? Of course po, lahat naman po nagtatrabaho may kinikita. From barangay councilor, yan po yung mga elected po yan, hanggang to the president, lahat po yung may sweldo. From the street sweeper, okay, sa janitor,
hanggang sa pinaka-CEO ng kumpanya, katulad ni Limbawa, ni Ramon Ang, ni MVP, di ba? Lahat po yan may sweldo. Lahat po yan may kanya-kanyang trabaho. Kami naman po, bilang health educator sa natural medicine, ang purpose namin, matulungan kayo. Matulungan kayo ng marami kasi sa pagtulong na yan, may babalik din po sa amin. Di ba? Babalik sa amin. So, ang tinutulungan po natin dito sa amin, sa Imitsi Unilevel, effective July 8, kalusugan, excellent health, and financial success para maabot mga pangarap sa buhay ninyo. Tulad po ni Miss Migawan Diamond Lynn Pabilonya. Kasi siya, sineryoso niya. Ang importante kasi, siniseryoso natin. Passionista po tayo. Kasi yung iba, nag-member nga, nang nag-member ka, uminom ka na ba ng produkto? Hindi pa nga. Paano masasabi? Be a product of the product. Your testimony is the best testimony. Pangalawa, ano ba? Ikaw ba mayroon nang naisiran? Nag-invite ka na ba na sinare mo ang product para sila makainom ng product? Wala pa nga eh. Ikaw ba nag-invite para magpag-member sila, maging business partner mo? Hindi pa nga eh. Paano ka maging successful? Pagkatapos sabihin mo, ang hirap pala nito eh. Lahat po ng bagay mahirap. Wala pong madali ngayon. Ano pong madali ngayon? Alam po ba ngayon ang madali? Ang madali ngayon, gumawa ng bata. Later on po, kawawa yung bata. Kasi po, hindi kaya. Hindi pa prepared yung babae at lalaki para sila ay, magkaroon ng pamilya. Kasi ang hirap po ngayon, alam po ba yung magkaroon ng pamilya? Dati, ikaw lang, ang problema mo, sarili mo lang, kumuha ka pa ng isa, dalawa na. Nagkaanak, o 3 na. Anak, cesarean, 100,000 plus, ang kakukuha. Diba? Ang dami-daming problem. Yan po ang madali ngayon. Lalo kayo ng mga nakikinig dyan ng mga teenager, huwag na huwag kayong gagawa ng mga bagay na pagsisisihan ninyo balang araw na hindi naman ninyo kaya pang magpamilya. Tama ba ako, Miss Migawan, Diamond? Related. Di ba? Na hindi pa kaya, bakit ka gagawa? Di ba? Ang sarap, di ba, Miss Cherry, ang sarap-sarap ng dalaga? Di ba? Wala kang problema eh. Ay, kung may asawa ka na, yung asawa mo, problema mo na. Hindi mo naman kamag-anak yan, pinoproblema mo, di ba? Ganun po yan. Sarili mo nga, may problema, kukuha ka pa ng panibagong problema. Gayon din po yan. Pag may sakit, kung may pamilya ka na, sakit ng asawa mo, problema mo. Sakit ng asawa mo, problema mo. Sakit ng mga anak mo, problema mo. Ang dami-daming problema. Mabuti kung kumikita ka ng milyon-milyon isang buwan. Ikaw ang sweldo mo lang, minimum wage. Ano mangyayari po niyan? Minimum wage, binawasan pa ng pamasahe, binawasan pa ng pagkain, ang natira sa iyo, magkano na lang? 100. Sa isang buwan, natira sa iyo, 2.5. Ano mangyayari niyan? Diba? Iyan po ang dapat pag-isipan natin. Kaya dito po sa amin, gumaling, magkwento, magpagaling, invite natin magmembro para makadiscount at para may negosyo, at mag-multiply para magkaroon tayo ng isang organisasyon na parang bayanihan ang ginagawa ng lahat at paghati-hatian natin ang kikitain natin na nangyari dahil nga po kinaltasan natin iyong mga kumikita ng limpak-limpak na hindi naman tayo binibigyan ng kanilang kinikita. Dito po sa atin, pumunta kayo sa amin, nagtrabaho, nagnegosyo kayo, maganda ang outcome, nag-multiply ka, ay meron po tayong kikitain. Katulad po bukas, si Miss Migawan ay tatanggap po ng cheque. Yung pong negosyo for the month of July, first month po namin, July 8, may cheque po siya. Alam po ba ang cheque niya? 5 figure po. Okay, 5 figure po. Hindi ko na sabihin kung magkano. Anong malay natin, after a few months ay yan maging 6 figure na. After a few years baka yan maging 7 figure na. Di ba? So ano masasabi mo, Miss Migawan? Kasi magpapaalam na po tayo.
So, maraming salamat po sa lahat, especially sa ating founder na CEO na si Doc Joey Bitito, and then sa ating staff na si Miss Jel and Miss Ana. Sa lahat at sa pag-guide nila sa akin para ma-achieve ko tong mga achievement. Oo, invite mo sila. Bukas pala sabihin mo sarado ang ano natin. So, bukas po, sarado ang ating opisina dito. Kahit po dyan sa Kimantong, sa Porok Ono, Kimantong, Daraga, Albay, sarado po bukas. Because sa ating event, bukas dyan sa Dorotea Resort. And then, Babalik kayo, anong babalik po araw? kami sa Monday na po. Anong oras sa inyo? Ang open po ako dyan is 8 a.m. hanggang 5 p.m. po ng hapon. So, ang contact number ko po is 0946-051-9050 or 0946-051-9050. Sa aking Globe naman is 0927-316-7466 or 0927-316-7466. Yan po ang aking contact number. Dito naman po sa atin, bukas po sarado dito sa ating booking office. Dahil nga po sa christening ng aming princess na si Jana Rishen Bitito Princina tomorrow. At of course, babalik po kami sa Monday, 9 o'clock. At ako po siguro, sa bagay mga 9 o'clock kasi maaga kami ihatid namin yung mga sasama sa atin. At the same time po ay babalik din po ang ating programang kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural. At kung kayo po ay may mga katanungan, just text sa inyong kapatid, ang iyong kaibigan na si Doc Joey sa 0998-975-8121. Dandahan lang daw. 0998-975-8121. Yan. Yung Globe, sabihin ko na rin, 0917-853-8933. 0917-853-8933. Aming programang sa kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural, from Monday to Saturday, from 5:30 to 6:30 p.m. except Wednesday. Mayroon po yung FB Live sa PBNDCGB at may FB Live din po namin sa MHC Unilevel. Then pag Sunday po ay special programming po natin, special program from 9:30 to 11 ng umaga. At meron din tayong YouTube channel, paki-like, share, and subscribe sa ating YouTube channel, Doc Joey Bitito channel. At marami po dyan mga testimonya, pwede po ninyo panoorin, hindi pa ninyo napanood. At sana po ay ang pinaka-importante, mag-take na tayo ng ating mga produktong Amazing 4, namely Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C, Mega A, 5 klaseng super fruits for super antioxidant, Multi 5, 5 klaseng berry powered mushroom for to boost the immune system, at ang ating pong Mega 1 with 21 very powerful ingredients. 14 po niyan galing sa Amazing Trio, then 7 po mga plant foods for overall health. Kaya dito po sa amin, kahit ang inyong problema ay meron po tayong pag-asa na kayo po ay matulungan na guminhawa habang ang buhay, tayo ay buhay may pag-asa. At kung kayo naman po nagninegosyo, nalulugi, try us. Kasi nga po ang amin pong MHC Unilevel ay nung July 28 pa lang. So, ano pala ngayon? August, ano ngayon? July 8 pala. More than a month pa lang ang amin pong Unilevel Business Program. Enhance po yan. One line. Pwede po tayong kumita kahit isa lang pong leader ang makuha po natin na magaling. Diba? So yan po ang maganda para po naman ay madagdagan ang inyong kinikita at makakatulong kami sa para po maabot ang inyong mga pangarap sa buhay. O, paalam na tayo. So,
Magpapaalam na po kami kasi pupunta pa po kami ng Dorotea Resort. So, may additional po pala ako. May consultation po pala kami dyan sa Purok Ono, Kimantong, Daraga. Every Wednesday po is 2 hanggang 4 p.m. And then pag Friday naman po is 2 to 4 p.m. din. And then pag Sunday po is 1 to 3 p.m. Pero bukas sarado kayo. Apo, bukas po sarado po kami dyan. And then babalik po kami ng Monday 8 a.m. po. Baka bukas na po kami. Okay, so thank you so much Miss Diamond, Miss Migawan Len, Pabilonya ng Daragalbay. At ako naman po ang inyong lingkod na si Doc Joy Bitito. Lagi po ang aking pong panalangin na makatulong sa sambayanan. Lalong-lalo na magkaroon po kayo ng magandang kalusugan. Umabot man lamang po tayo ng 100 years old. At sana at magkaroon din po tayo ng magandang negosyo na pangkabuhayan na business beyond borders. Ibig sabihin kahit ikaw nasa Albay, pwede kang magkaroon ng mga business partners sa Metro Manila, Luzon, Visayas, Mindanao, and even overseas. Kaya po yan po ang maganda ng image Unilevel. Tangad ko rin po kayong tayo ay umasenso sa buhay para malabanan po natin ang pandemic na ang kalaban po natin ay virus na hindi po natin nakikita. So mga kamising, ay ang susunod po nito ay testimony na ipaparinig sa atin ni Kuya Manny hanggang alas 6:30 ng gabi para po ay magkaroon pa kayo ng maraming idea bakit ang ating mga produkto ay marami pong natutulungan. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone.